Good morning mga guys. Nandito ang mga suki ko sa Pandisan. Si Idol. Ayan mga guys. 50-50 ang binibili niyan dito pag siya ay bumibili sa akin. Kaya tinutukan ko siya ngayon kasi mag-vlog na daw ako. Ayan mga guys. Ayan, sorry sa sila mga. Yo! Welcome to my vlog, YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Mga guys, ayan na, mga kagrupo niya. Ayan. Oh, tapos na ako. Tapos na mga guys. Makauwi na. Kukuha na panibago para makadagdag sa kita. Ayan mga guys. Yan po ang lagi kong hinihingi sa inyong suporta. Na pag-subscribe, pag-share, i-follow na rin po ating mga TikTok. Sandro Albea sa Facebook, Sandro Albea din. Rel Sandro Albea. Dito po ako sa bayan ng Malabon, Punduhan. Kaya po ang aking ginagawa dito sa Manila na pagtitindang pandesal sa araw-araw. Mga guys, shoot out sa lahat na mga kachat sa GC. Ingat kayo lagi. Shoot out sa lahat ng mga kapatid, mga pamilya. Ingat kayo lagi. Kung nandito, masaya ako sa ginagawa kong to, sa pagtitinda ko ng pandesal dito sa Manila. Kahit pa kunti-kunti ang kita, pag matipong ko ito, marami din. Ayan mga guys, medyo mahirap, init ulan, daling araw, tinda. Ganyan mga guys ang aking ginagawa dito sa Malabon ito. Mga guys, okay, maraming sa lahat, maraming sa lahat ng mga bumili. Wala na, okay, wala na. Sige, salamat. Thank you po. God bless sa inyo lahat.